Hi po sa lahat. Mag-i-explain ko lang po kung ano yung nangyayari sa ngayon on the ground sa Batangas. So, merong, I think, was it 8 or 9 incidents of earthquake swarm na ang epicenter nito ay nasa Mabini. Explain ko lang. May dalawang klase po kasi ng earthquake, yung tinatawag na tectonic origin at saka yung volcanic origin. Magkakaiba po yun. So, i-explain ko siya kung ano yung ibig sabihin noon and also kung ano yung magiging epekto niya doon sa Taal volcano eruption na nangyayari. So, okay, so someone said that there's a volcanic yung sa Agoncillo ngayon. Sige, talakayin ko para maintindihan ng lahat and para ma-lessen din yung stress ng mga tao. Alam ko na medyo nagpanic yung mga tao. It's just because hindi na i-explain yung dalawang klase ng earthquake. So, talakayin ko para next time po na makita nyo na gano'n, ay hindi kayo ma-stress, hindi kayo mapanik kasi it's unnecessary at the moment. Although may epekto po yan sa mga nangyayari ngayon sa Taal, pero hindi po siya indicative na sasabog na yung bulkan dahil hindi naman po magma yung cause noong nangyayaring earthquake na nasa Mabini ngayon. So explain ko kung ano ba yung mga nangyayari. So, kung, okay, para mas okay, here, ang hirap hold on na, mawawala yung focus ng face ko. I-focus ko siya sa board para mas maintindihan nyo. So, dito po kasi sa may luba, may lubang fault po kasi na pag ganito. Okay? That's lubang fault. I believe nasa Puerto Galera or Calapan area yung nito, yung end niya. Nagsanga po kasi yan. Okay? Nagsanga po kasi siya. May ganun siya na nangyari. Okay? So this area here is yung Maricaban Island. Actually, isi-shape ko siya according to tectonic para mas maliwanag. Ang shape niya pa ganon okay. So ito yung fault line na gumalaw around here. Tapos ang Mabini na andito siya. So Mabini parang pa ganon siya Okay. Dito yung earthquake nangyari, okay? Dito, sa area na yan. Nasa coast siya, 5 kilometers from Mabini Center. So, nasa ilalim ng tubig po yung earthquake nangyari. Ngayon, Tanawan ba yung nakasunod dito na town? Tanawan, if I'm not mistaken. And then, naandito yung Taal Lake. Balayan Bay. Okay, coast of Balayan, somewhere here, diba? Pansipit River. Around nandito ata yung Pansipit River. Okay, so may fault dyan. May fault dyan. Nagmimit po siya. Mahaba po yung fault na yan So, nag-meet up siya doon. May intersection siya na part. Okay? Nilalagay ko siya para yung yung magiging reaction ng vulkan. So, we have the volcanic island here, kung saan ang activities. Naandito yung mga horst and graben areas. Okay? So, faulted, highly faulted itong area na to.
Actually, hanggang yan doon. Okay? So ngayon, ano ba yung nangyayari dito? Bakit nagkaroon ng fault? Magkarugtong yan eh. Ito na yung landmass. Landmass na yan ng Batangas. Okay? Batangas landmass na yan. So, yung tectonic rupture, ang nangyari po dyan, na-explain ko na ang nasa ilalim ng Batangas ay merong nagsasabdak na plate, na Eurasian plate. Okay? Yung itaas niyan ay ang landmass ng Batangas. Ngayon, yung fault, nanggaling po ito dito, somewhere in this plate, ay merong stress. Na-stress yung lupa dito. And ang posibilidad nito is either dahil sa dami ng magma na tinunaw and nagkaroon ng weakness. Hindi ko alam pa kung saan banda sa plate yung nagkaroon ng weakness kaya nagkaroon ng rupture. So, ang kalupaan po nito na nasa Batangas, kung ang epicenter ay nasa Mabini, kung ito yung Mabini, nandito yung sentro ng Mabini, at meron siyang kumbaga nasa coast ito, in between Maricaban and Mabini eh. Nasa dagat, 5 kilometers away from the island itself. Oh, my dog. No, again! Alright. Pasensya na po. Yung aso ko talaga. Okay, so, ang magiging epekto po niyan sa Taal, i-discuss ko mamaya. I-explain ko muna. So, kung nandito yung na-rupture or nagka-crack or possibly kung anumang klaseng displacement ang nangyari, basta nagkaroon ng displacement dito, na-stress yung nasa itaas na kalupaan, kaya nagkaroon ng earthquake. Okay? Kaya yan yon. So, hindi po siya related sa nangyayari sa Taal. Now, explain ko kung ano naman yung sinasabing, babanggitin ko muna. Tectonic plate movement ay higher magnitude yung mga earthquake po niyan. Yan yung mga nakakagawa ng 7 magnitude, 6, minsan magnitude 9, mga matataas na magnitude, okay? Those are the big ones na tinatawag. Ngayon, ang volcanic earthquake ay mahihina po ito. So magkakaiba po yung pag sinabing 2.2 or 2.3 ng volcanic earthquake, ito po ay medyo may kalakasan na in terms of volcanic activity. Pag sinabi pong 2.2 or 2.3 ng tectonic cause ng earthquake, maliit po ito. Kasi malalaking earthquake talaga ang nagagawa ng tectonic. And this is regional. Yung volcanic local, ibig sabihin pag local, nasa vicinity lang ng vulkan yung earthquake, yung epekto ng earthquake, okay? So ngayon, discuss ko yung volcanic earthquake. Ang cause naman niya, yung sinasabi kong horst and graben, kagabi, na hindi naman siya naputol doon sa FB Live ko. So, yung horst and graben na diniscuss ko kung saan yung layer kung saan merong magmatic intrusion o yung diking, na nakalinya po yan kung nasa ilalim po ng rock, ang makikita mo ay naglilinya doon sa fault, sa crack, yung magma. Okay? Pero
meron pa po siyang bato na makapal, around 1 kilometer ang estimate ko, na nasa itaas ng dike ng magma intrusion. So, ang nangyayari sa earthquake na volcanic in origin, ito po yon yung pagtaas, pag-akyat ng magma. At yan po yung inaabangan natin para maging indicative kung sasabog ba yung Taal. So at the moment, dahil tectonic siya, hindi po siya isa sa mga indicators or tinatawag na precursor na sasabog na nga yung vulkan. So wag po kayong ma-stress dito sa mga tectonic type ng kung ang in terms of kung puputok ba ang bulkan kapag merong mga earthquake. I-divide nyo po. Nakikita nyo, alam ko marami nagpa-follow sa PhilVox. I-separate nyo po yung sinasabi nilang origin tectonic. I-separate nyo po yon, hindi po siya directly related sa nangyayari dito. However, dahil sa closeness noong Mabini sa Taal Volcano, meron po siyang effects. Yung epekto po nito, dahil highly fractured na nga po itong Lemery area, Agoncillo, I believe San Nicolas, Laurel, Talisay area. Yung magiging epekto lang po nito dahil sa highly cracked na po yon, posible po na yung mga cracks na yon lumaki. So yung mga lumalaking cracks, ibig sabihin, posibleng at magnitude 4.1, I believe 3.3. Yung mga magnitude na yun, medyo may kalakasan. So, posible po na yung mga cracked area na ay mas lumaki yung crack. Okay? So, kung mas lumaki yung crack niya, posible po na magkaroon ng paglabas ng lava doon sa mga areas na yun. Pero hindi na, kapag po kasi lumabas yung lava or mga vents, mag-opening ng vents, yung parang umuusok. Mga gas po yun na galing sa magma or hydrothermal vent. Kaya ang best po na dyan is wag po kayong magpanik kung may nakikita kayong pag-usok. Nagdidigasing po. Actually, ikakabuti po ng bulkan yan kasi magbabawas siya ng pressurized gas doon sa ilalim ng ng lupa. And makakatulong po yan. Kahit nga po lumabas yung yun nga ang best scenario talaga is magkaroon ng kahit papaano lumabas yung magma kasi ma-relieve yung stress ng lupa sa ilalim ng bulkan kung mailalabas niya yung magma. Kailangan po niyang mailabas kasi punong-puno na o overripe na yung mga magma chambers, punong-puno na siya and punong-puno na ng pressure sa ilalim ng bulkan. Kung magkaroon po ng fountaining somewhere around Lemery, yung Pansipit River area, or magkakaroon ng vents dyan, or yung fumaroles na tinatawag, para po siyang maliliit na butas yung fumaroles, tapos may lalabas na usok po doon. Mga nilalabas po niyan, sulfur dioxide, carbon dioxide, so yung mga ganyang gases, ilalabas niya kapag may nakita kayong usok. May nagsasabi sa akin kasi na merong area kung saan nagkaroon daw ng usok. Maganda po actually yan para sa bulkan kasi hingahan niya yan eh. So, posibleng nagre-release na kung totoo yung news na meron nga daw